ito ay halos isang linggong araw-araw hindi tinigilan ng pinagsamang pwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency kasama ang pwersa ng Philippine National Police. Nag-umpisa noong January 16, no? Diyan sa kabundukan ng Sugpon, Ilocos Sur na halos umabot sa boundary ng Kibungan, Benguet ay patuloy araw-araw nagsasagawa ng marijuana eradication ang pinagsamang pwersa ng Philippine National Police at PDEA na kung saan halos umabot sa 106,500 square meters ang nadiscovering pataniman o marijuana plantations na umabot sa 144 plantation site ang sinira ng PDEA at ng Philippine National Police. Sir Roger. Okay. Attorney, based kay investigation po natin, natukoy ba natin kung sino po yung nagtanim itong mga marijuana, Attorney? Medyo may kahirapan lalo na Sir Roger na nasa hindi mo malaman kung anong area, anong eksaktong mga muhon diyan na nandun sa kabundukan ang mga nakatanim na marijuana na kung tawagin nga natin ay halos nasa disputed boundaries ng Ilocos Sur at Benguet. Kaya medyo may kahirapan natin mahuli itong mga tinatawag natin mga cultivators o mga planters o owner ng nasabing plantasyon. Lalo na pag kung ilang oras yan na lalakarin galing doon sa binabaan ay hindi lang isang oras. Kung di umaabot ng mga 5 oras, 7 oras, 8 oras o 10 oras, inaabot ng gabi, inaabutan din ng dilim at inuumaga. So medyo napakahirap. Yun po ay isa sa mga challenges ng ating mga operatiba na kung may mga nadadaanan man yan na mga spotter dyan, na mga cultivators at planters sa daanan bago makarating doon sa plantasyon, ay nakakatakas na o nakakalayo na itong mga planters. So napakakuan din po ang communication gadget nila. May mga two-way radio din yan, no? Or mga cellphone. So bago pa makarating doon ilang oras, ay nakatakbo na po itong mga planters. Sir Roger. So hanggang ngayon, Attorney, kasi hindi lang ngayon, hindi lang dyan sa Ilocos Sur, even sa Cordillera region, marami ng eradication na ginagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA. Sa ngayon, Attorney, ano na po yung hagbang ng PDEA para matukoy na kung sino yung mga nagtatanim itong mga ganitong may pinagbabawal na gamot, Attorney? Lagi naman po yan, tuloy-tuloy kahit na natapos na, sinunog na natin halos araw-araw, sinunog from January 16 up to and including January 21, ay hindi man nagtatapos dyan, na halos bumaba na yung mga operatiba natin, nasunog na yung mga dahon, mga puno ng marijuana, maliban na lang doon sa tinatawag natin na sample, no, ng plants na mga ilang puno na ipinapatest natin yan dito sa forensic laboratory, ay patuloy pa rin na nagsasagawa ng mga investigasyon, backtracking investigation ang ating mga operatiba para talagang matutok kung sino ang mga pasimuno nitong plantasyon ng marijuana na paulit-ulit na lang. Cycle lang, taon-taon, no? Every year, katapusan ng taon ay halos malalaki na yan. Minsan yung hindi natin nakita nung nakaraang December, November, ay binabalikan ngayong January para talagang masimot na, umaubos na yung mga plantasyon. Pero sila naman, pag bumaba na naman ang mga operatiba ng mga ilang oras na lakaran, ay magpaplano na naman yan, magtatanim na naman. Pero hindi man titigil, Sir Roger, ang PDEA at ang Philippine National Police para uli balikan yan, para talagang maubos na, madismantle na, ma-eradicate, ma-uproot lahat ang mga pataniman dyan ng illegal na marijuana sa kabundukan, sir. Okay. Attorney, halos araw-araw or every week na may nahuhulihan ng drug personality, shabu or marijuana. So possible itong mga marijuana galing pa kaya dito sa Cordillera o lalo sa Ilocos Sur or Cordillera region, Attorney? Marami ding mga pataniman o mga plantasyon na nadidiscover ang ating mga kasamahan sa Cordillera Administrative Region, yung regional office natin doon.
At marami rin tayo dito sa Regional Office 1 sa Ilocanja na nadidiscover ng mga plantasyon at ini-uproot natin. Malaki po ang posibilidad na hindi na lalayo yan, na dito lang yang galing. Kasi bihira pa naman sir dito ang nadidiscover natin ng mga kush o marijuana kush. Ito yung mga imported na marijuana na nakikita natin na si search, na si sis, nako-confiscate ng mga kasama nating mga operatiba doon sa paliparan sa Clark at paliparan, international na paliparan panghimpapawid sa NAIA. So malaki ang posibilidad sir na galing lang ito dito na mga nakikukumpiska natin dito sa Region 1 ng mga ginagamit na mga marijuana leaves ng mga drug addict o mga PWOD sir. Okay. Attorney, sa ngayon, maliban itong last operation ng PDEA sa Ilocos, ng part ng Cordillera, meron pa ba tayong minomonitor na plantasyon ng marijuana itong dito sa Region 1 or sa Cordillera region, Attorney? Ay, yes po sir, patuloy yan sa pagmumonitor. May mga minomonitor tayo dito sa may parting La Union, sa may Santol na kung saan marami rin allegedly ang mga nagpapatanim niyan. At babalik-balik natin dyan sa may Sugpon, Ilocos Sur, sa kalawakan ng kabundukan yan. Umaabot tayo. Minsan tumatalon tayo sa kabilang bakod na sakop ng Cordillera para lang mailigtas natin, Sir Roger, ang ating mga tao, mga kabataan na wag nang masadlak sa paggamit ng illegal na droga. Habang illegal po ito, Sir Roger, na marijuana, ang tawag natin, mas kilala siya sa indica sativa, ay hindi tayo titigil. Although maraming batas, may maraming mga proposed bill sa House of Representatives na ipinapile ang ating mga congressman calling for the legalization of marijuana. Ganon din naman sa Senado. May mga senador din na nag-file ng bill also calling for the legalization of marijuana, yung medical marijuana. Habang wala pang batas na nililegitimize yan o legalize, ay considered pa rin yan under the Republic Act 9165 as dangerous drug. Kapag nahulihan ka, may karampatang parusa na nag-aantay pa rin sa iyo. Ikaw man ay possessor, planter, cultivator, or owner ng nasabing plantasyon. Sir Roger. Attorney, huling katanungan ko na lang po kasi limitado na yung oras natin. Attorney, ano po yung reaction natin or masasabi po natin? Kasi palaging may mga anti-illegal drug operation ng Drug Enforcement Unit po natin, laging sinasabi yung mga nahulihan na droga, marijuana, hindi sa akin yan. Pinabulsa lang yan. Ano po yung reaksyon natin? At paano natin matutugunan nito para maiwasan itong ganitong aligasyon sa mga suspect po natin, Attorney? Sir Roger, sa amin naman sa PDEA ay hindi kami nagkukulang na laging binibigyan ng advice o instruction ng ating mga operatiba na panatiliing na may integridad ang bawat operation. Kaya makikita mo, Sir Roger, sa bawat operation ng PDEA, walang makikita ka na sole operation ng PDEA yan. Lagi namin gino-join sa operation ang other law enforcement agency, mapa-NBI man yan o Philippine National Police o PDEG, para masiguro maitaas ang antas ng anti-drug operation. Kadalasan na sir na kapag ikaw ay isang drug suspect o drug personality, kapag hinuli ay i-deny talaga yan. Wala mang umaamin agad yan kasi alam niya. Kahit nga pag binasahan na makikita natin, hindi lang naman sa anti-drug operation, pag idinala na ang kaso sa korte, during arraignment, sasabihin agad, pag binasahan, guilty or not guilty, sasabihin niya, not guilty. Wala mang umaamin kapag ikaw ay involved sa illegal drug. So normal pa lang po yan, patibayan na lang ng ebidensya ang kalaban, ang law enforcement as against doon sa drug personality.